radicals. When we say radicals kasi, yun yung numbers or kahit merong with variables na merong square root. Ang tawag kasi dito, radical symbol. So, kapag meron siyang radical symbol, radical na siya. So, let's start. Square root of 84, a raised to 5, b raised to 4. Dito, di ba wala naman tayong mahanap na square root na perfect square is na itong 84. So, ang gagawin natin, nahanapin natin yung numbers na magre-resulta sa 84. So, pwede siyang 4 times 7 times 3. Diba? 4 times 7 times 3, equivalent siya sa 84. Dito naman tayo sa a raised to 5. Diba? Square root, that means multiplying the binomial to itself. So, pwede natin itong gawin a squared times a squared times a. Equivalent pa rin sila dito sa a raised to 5. Ini-squared ko lang sila kasi pwede natin silang mai-simplify pa. So, b raised to 4, pwede siyang b squared times b squared. So, ayan na yon. Ngayon, ang gagawin natin, maghahanap tayo dito ng mga perfect squares na pwede nating kunin yung root nila. So, dito sa 4 times 7 times 3, papansin natin si 4, perfect root siya or perfect number. So, ano ba ang square root nitong si 4? Ito, diba? So, suwet mo dyan 2. Tapos, itong 7 tsaka 3, wala, diba? So, ang gagawin mo, papag-multiply mo na lang sila. Then, isusulat mo pa rin to. 7 times 3, 21. Ito, wala na tong square root kasi nahanap na natin yung square root nitong si 4, which is 2. So, punta naman tayo dito sa a. So, a squared, pwede siyang a lang, diba? Kasi ang square root nun is a. Then, dito, a squared ulit, a siya. Then, si a, sulat mo na lang siya dyan. Kasi yun yung natitira. Then, punta naman tayo dito sa dulo. So, b squared, ang square root nun is b. Tapos, another na b squared, ang square root din nun is b. So, ayan yung mahabang ano niya. Ngayon, ang gagawin natin dyan, pagsamahin na natin lahat. Yung mga constant or walang radical, i-move natin sila dito sa kaliwang parte. Tapos, dito naman sa kanan yung mayroong radical sign. So, pag mamultiplyin natin lahat ng constant or mga numbers and letters na walang radical. So, 2 times a times a times b, equivalent siya sa 2a squared b squared. And then, ito, square root of 21 times square root of a, equivalent siya sa square root of 21a. So, ayan na yung sagot natin sa unang question. Let's move on to the second question. This is our second and last question. So, square root of 1/8 x cubed y raised to 7. Mapapansin nyo naman na dito meron ng fraction. So, unang gagawin, focus muna tayo dito sa fraction. So, when we say
square root, i-square mo yung unang term, or let's say yung numerator, pati rin yung denominator. So, papansin nyo itong si 1, perfect square number siya. So, ano yan? Suwat na lang natin dyan yung 1. Kasi 1 times 1, 1. So, dito naman sa 8, since hindi siya perfect number, ano yung dalawang numbers or kahit ilang number na kapag pinag-multiply, magiging 8. Diba ano yun? Square root of 4 at saka square root of 2. So, papansin nyo itong si 4, perfect number siya. So, ano ba yung square root ng 4? Or ano ba ang root ng 4? Ang root nun is 2, diba? So, ayan, 2. Tapos, ito, square root of 2. Sulat mo na lang siya. So, papansin nyo, itong denominator, 2 square root of 2. Dito, sa fraction kasi, bawal magkaroon ng radical or radical sign sa baba. So, ang gagawin natin, itong 2 square root of 2, para matanggal itong radical, i-multiply natin yon sa fraction. Ganyan. So, ang mangyayari, 2 square root of 2 times 2 square root of 2, tapos 1 times 2 square root of 2. So, pa natin itong isulat na 2 square root of 2 over dito. Gagawin dito, ipapag-multiply mo yung constant, tapos papag-multiply mo rin yung mga radicals. So, 2 times 2, 4. Square root of 2 times square root of 2 is square root of 4. Pero diba sa square root of 4, meron siyang root, kasi nga perfect square siya. So, ano ba yung root nun? Diba 2? So, sweat mo dyan, 2. Papag-multiply mo sila. So, mangyayari, 2 square root of 2 over 4 times 2 is 8. So, dito, mapapansin natin, since meron dito parehas na constant, tas meron silang GCF, pwede natin silang i-cancel. Ano ba ang GCF nila? Diba 2? So, 2 divided by 2, 1. 8 divided by 2, 4. Pero, so, may sagot dyan sa, dito lang sa 1/8 is square root of 2 over 4. Kahit hindi na natin susulat itong 1 kasi parehas lang naman yun kahit na walang nakalagay dito. So, dito naman tayo sa x cube at saka y raised to 7. So, x cube, ano yung ipapag-multiply para makuha yun? Pwede siyang x squared tsaka x. Tapos dito naman sa y, pwede siyang y squared times y squared times y squared times y. So, itong si x, meron siyang square root na x. Tapos ito, isusulat mo na lang siya na x. Dito naman sa y, si y squared, meron siyang square root na y. Pati rin dito sa y squared tsaka sa another na y squared. So, y times y times y square root of y. So, dito, pag multiply na lang natin sila, makakuha natin is xy cube square root of
xy. Ngayon, paano natin yun maisasama dito? Kasi, etong x squared or x cubed square root of xy, ano yan, diba? Whole number. Pag ginawa mo siyang fraction, para siyang xy cubed times square root of xy. So, parang ganyan siya. So, since di ba sinabi ko, pag magkaparehas, para siyang multiplication. So, si square root of 2, i-multiply natin siya dito. So, ito denominator, 4 times 1, 4. So, gagawin na lang natin, nakatulad nga sa kaninang example, yung numbers, or let's say, variables and numbers na walang radical sign, ilalagay natin sa kaliwang parte. Tapos, itong merong radical sign sa kanan. So, x y cubed square root of 2 times xy, 2xy. So, ang sagot natin dito is xy cubed square root of 2xy all over 4. Haba. So, mamaya, or let's say mamaya, bibigay na ako sa inyo ng questions. So, here are the questions, classmates. Kung gusto yung sagutan, please comment down below your answers. Kung ayaw nyo naman, okay lang. Bye! Thank you for watching!